good afternoon, good afternoon. So ito guys, papakita ko lang sa inyo yung mga nahuling isda ng aking kapatid. So ayan po oh. Kung makikita nyo guys, ang dami nilang nahuli galing sa ilog or sapa dito sa amin. So ayan oh, napakalaking dalag. Ang laking dalag oh. Kahit nilinisan na, gumagalaw pa rin. Ayan sila guys. Ang daming tilapia, ang lalaki. So, 'di ba? Ganun lang 'yon. Basta meron kang ilog, malinis naman, may makukuha kang pang-ulam na mga isda. Ayan. Ready na para iprito or lutuin sa gata na may kamyas. So, ayan guys, masarap yan.